At yun nga, ikaw ay nagbabalik dito sa aking channel. Noong mga nakaraan, ipinaliwanag ko sa iyo kung paano ba nag-umpisa ang malit uh, maliit na babuyan at kung ano ba yung rule o mga ganap ng bawat isa sa amin. In this video, ipapaliwanag ko naman kung paano ba namin nare-record yung aming benta at saka expenses para makalculate natin yung profit. Remember, as I mentioned also previously, 50% of the profit ay napupunta doon sa ating uh, mga mag-aalaga. Kung ikay bago sa channel na ito, please uh, sa subs click subscribe and uh, click also the no notification bell para ma-update ka sa mga bago kong videos. Ang basic equation lang naman sa pag-calculate ng batch profit is sales minus expenses. Basic yan sa lahat ng klase ng business. Ngayon, once na mapalabas mo na yung profit, multiply mo lang ito sa 50% para makuha mo naman yung profit na para sa mag-aalaga o yung share ng mga nag-aalaga. Ngayon, isa-isahin natin yung component na equation. Magsimula tayo sa sales. After 3 and half, hanggang 4 months, ito, yung, ito na yung tamang panahon ng bentahan. Sa aming lugar, hindi namin nabibenta ang aming uh, mga alaga sa isang bagsakan o yung one time big time. Kaya ang aming sistema, sistema ginagamit ay tinatawag na staggered. Ibig sabihin, everyday meron kami binibenta isa, dalawa, tatlong peraso hanggang sa maubos yung batch. Sa bawat isang baboy na nabibenta, meron kaming minimaintain na record dun sa uh, ilang ba yung naging timbang at ilang ba yung naging, magkano ba yung naging kabayaran importante na ma-record mo yung mga detalye na ito para sa mga para sa future business decisions mo ang kabayaran naman re record namin ito sa cash flow yung uh, cash flow pag uusapan natin sa mga susunod na video ang presyo ng baboy sa meat or live weight depende yun sa lugar ninyo sa ngayon sa aming lugar ang live weight is 120 per kilo Minsan, iba-iba din yan, depende sa supply and demand. To record, meron kaming manual form kung saan nakadetalye ang timbang at nagiging kabayaran. Nakadetalye din doon yung mga nagastos ng batch na yon. Ang uh, form na yan ay na-update ng farm manager and dinu-double check naman ng mga nag-alaga ng batch na yon. Pwede nilang ikasing i-check yun araw-araw to ensure na yung income at saka yung expenses ay properly reflected and properly recorded. At ngayon, dumako naman tayo sa expenses. Ang babuyan o anumang uri ng uh, business, meron tayong tinatawag na direct at saka indirect cost. Ang direct cost, ay e, ito yung uh, cost which is directly attributable to the batch. Meaning, ito yung gastos na direktang may kinalaman sa alaga mo. Tulad ng ibinili mo ng uh, piglets, ng feeds, medicines and vitamins, uh, binayad mo sa service ng veterinarians, at saka yung labor cost. Uh, sa setup natin, yung labor cost, bali ito na yung profit ng nagalaga, uh, nag aalaga which is um, 50% ng uh, net profit ng batch. Ano naman yung indirect cost? Ang indirect cost ay ito yung cost na hindi direct ang may kinalaman sa alaga mo pero kailangan mong gastusin para ma mapatakbo mo ang isang babuyan. Tulad na lamang na yung ginastos mo sa pagpapagawa ng piggery. Yung uh, pinagpagawa mo, uh, makukonsider natin yun na indirect cost dahil uh, hindi naman yun na uh, direktang may kinalaman sa batch mo pero kailangan mong uh, calculate yung depreciation ng piggery para ma-allocate mo yung expenses. And uh, yung depreciation, may component 'yan ng direct cost at saka indirect cost dahil uh, like 'yan yung, yung depreciation is allocated lang dun sa pinaka hulungan uh, so direct cost pa rin 'yon tapos yung uh, depreciation sa mga hallways at, uh iba pa pang area nung uh, nung uh, pigiri, let's say uh, stock room um, masasabi natin indirect cost 'yun mahalaga ma-estimate mo yung uh, porsyento ng bawat isa let's say uh, 50% the attributable as uh, direct cost and the 50% is in uh, para sa indirect cost depende yan sa nature na expense hindi lahat ay uh, ng expenses, pare-pareho ang estimate. Depende yan sa nature ng pinagkagastusan mo. Yung malalaking babuyan may mga office staff yan or admin staff. Usually, ang uh, uh, office staff at admin staff ay kasama sa indirect cost. At ngayon nga, nalaman na natin kung ano yung direct cost at saka indirect cost. Dumako naman tayo pag uh, sa pag-calculate ng batch profit. Now, to calculate profit distributable to farmer, only direct cost yung hino-consider namin. So, ang bagong equation natin ngayon ay eh, sales less direct cost equals batch profit. Dito mo ngayon i-multiply ang 50% na i-distribute mo para sa mag-alaga yung 50% na naiiwan sa babuyan, yan yung recovery mo naman doon sa mga indirect cost na hindi mo kinonsider while uh, computing the, the batch cost. Let's say yung batch profit mo ay 40,000 and um less mo yung 20,000 na para sa farmers, yung natitirang 20,000 sa babuyan, diyan mo naman ibabawas yung direct uh, indirect cost para ma-compute ma mo naman yung net profit mo para sa babuyan. Nga pala, kung gusto mo magkaroon ng kopya ng form, nasa description yung email address ko, message nyo lang ako at replyan uh, at re replyan ko kayo. Pero simple lang yan, uh, kayang-kaya mo ring uh, gawin sa si Excel. Give me lang sometimes para ma-replyan kayo kasi medyo uh, busy rin tayo. Maraming maraming salamat sa pagnunood ng video na ito. Um, sana kahit pa paano may natutunan ka lalo na kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang sa ganitong klase ng negosyo o sa pagbababuyan. Ang recording, eh, lalo na kung yung may kinalaman sa financial, napaka-importante nito sa negosyo. Dahil dito nakabase ang uh, future decisions mo. tula na lang ng isang halimbawa sa aming case. Uh, previously Uh, we have 10 heads per batch. nag kami sa 20 heads per batch. Dahil yung uh, income na, or uh, profit na sharing ng uh, nag-aalaga ay lumiit because nagtaas, na uh, nagtaas ang market price ng uh, piglets at saka lalo na yung mga feeds. And yung veterinarian service also nag-increase uh, din. So, ang ginawa namin from 10 heads, so we migrate to 20 heads. Para at least yung 4 months na paghihintay nung nag-aalaga ay makompensate naman. Pero, uh, i-consider mo rin yung market condition sa lugar ninyo. Baka kasi mag-oversupply ka, mahirapan kang mag-dispose. Ang another example nito ay yung uh, presyo nga ng piglets. Dahil tuloy-tuloy uh, ang pagtaas niya, ang ginawa namin, nag-alaga na rin kami ng mga inahin. Nag-umpisa na rin kami mag-alaga ng inahin para yung uh, mapababa namin yung cost ng aming piglets let's say kumukuha kami ngayon ng 2,200 yung presyo sa market baka pag kami nag-alaga maging cost na lang niya ay mga 1.8 or 1.5 depende sa sa, produ sa production kung ilan yung mga iaanak ng mga inahin so yung mga bagay na yun napapag decision na dahil meron kang recording na mini-maintain at uh, yung ibang factors kailangan pinag-aaralan mo rin depende sa market sa susunod na episode pag-uusapan naman natin ang tungkol sa cash flow o yung in and out recording or uh, labas-pasok ng pera lalo na sa ganitong klase ng business na in small business pa lamang kung may additional input ka sa video na ito i-comment uh, mo lang below and pag-uusapan natin sa mga susunod na episodes Hanggang sa muli, thank you very much. And uh, kung nagustuhan mo ang video na ito, todo mo na rin ang suporta sa akin. Subscribe mo na. Bye-bye.